Hi guys! Welcome to my channel! It's me, Sameera Naku. Ngayon po ay magluluto ako ng adobo. So, tara guys! So, ayan na yung ingredients ko guys. Yung chicken, kinuha ko yung balat, tinanggal ko. Tapos may knorr chicken cubes tayo. Tapos bay leaf. Black pepper whole. Then garlic. Tapos sugar. Then maglalagay din tayo ng soy sauce. Tapos may additional din tayo na water and oil. Ayan guys, so mag-start na tayo sa pagluluto. So ayan guys, nagpe-prepare na ako ng pot. Tapos i-arrange lang natin yung ating chicken. Ayan. Half kg ng chicken yan guys. Tapos ilalagay lang natin yung ating garlic. At yung ating black pepper, yung buo. Tapos bay leaf. Tapos maglalagay tayo ng soy sauce. Tapos tubig. Tapos nilagay na rin natin yung ating knorr chicken cubes guys. At yan yung suka nilagay na natin. Yan, haluin muna natin. Takpan natin, lutuin natin na hanggang maluto yung ating manok ng like 15 minutes. Tapos baliktarin natin another side ng another 15 minutes hanggang maluto yung ating manok. Ayan. Yan. Yan yung ating chicken adobo. So, lulutuin na naman natin ng another 15 minutes. So, ayan na siya. Tapos maglalagay tayo ng asukal. Ito yung pinaka main ingredients natin para malasap natin ang sarap. Lalagyan natin ng asukal. Yan yung sikreto natin guys.
Ayun, sekreto talaga. Yung asukal. Kasi gusto ko sa adobo ko manamis-namis konti. Ayan. Ayan, konti na lang yung sabaw, guys. Pero ayaw ko yung tuyong-tuyo yung ano niya, yung sabaw niya. Gusto ko yung may sabaw ng kaonte. Kasi pagkakain ako, gusto ko lalagyan yun ng kanin ko. Kaya, ayan. Marami-rami pa yung sabaw. Ayan. So, luto na yan, guys. So, ayan na. Ready to serve. Kakain na kami ng kasama ko. So, ayan guys. Itsura pa lang, sobrang sarap na. So, kain na tayo guys.